So, what's up, boss paps? So, ngayon, tuturo sa inyo kung paano mag-check ng spark plug at magkalas sakaling gusto nyo rin magpalit. Check lang natin yung FMP na spark plug na ginamit ko since last year, October. Check natin kung ano yung tsura nyo. Una-una, kailangan natin ng screwdriver. Wala kahit may clip. Siyempre, spark plug, socket, kalas. Sa mga iba dyan, yung mga dealer, bibigay sila ng ganito. Sakaling, kunyari, bagong kuha lang motor, may libreng ganito. Kung wala naman, sa shop, nakakabili din naman ng ganito. So, yun, Pops, start na tayo. Una-una mga boss pops, sa version 1 ito, tsaka dito lang sa kabila ito yung screw para tanggalin tong engine cover. Sa version 2 and 3, mga bagong labas no Honda Beat, dalawa dito tsaka isa rin dito banda sa may upuan, pati doon sa kabila din, sa kabila. Yun, dito naman, yan, dalawa lang sila. So, start na tayo. So, yun. Pero lang kadali yung magtanggal lang sa version 1. Pag sa version 2, kailangan buksan mo itong upuan para ma-screw mo yung nandito. So, yun lang. Tsaka hindi ganun kasikip yung sa version 2. Kasi version 2, ito lang yung bukas. Itong part, ito sarado. So, yun. So, dito tayo sabi. Yan. Kung makikita nyo dito, oh yan, spark plug ka. Stuck yan. Isang beses lang ako nagpalit ng spark plug. Yun nga yung FMP Iridium. Yan, nakita nyo. So ito na, gamitin na natin ito. Ata sukat, hindi ko lang sure. After ilang months na rin, ito palang malaki. So yun mga paps. So boss, gagamitin nyo ng sa Phillips screw, tapos angat nyo lang to. Ayan, tandaan lang huwag nyo bibiglayin, ikot nyo na counterclockwise, huwag nyo maluwag na. So sa version 2 and 3, medyo mahirap ng kalasin kasi masikip yung nila may harang na fairings. So yun.
Yun, tanggal na natin. Siya, nakikita nyo. Medyo ano na siya. Ayan, kumarong na. Kung brand nyo yan, tapos matulis dyan noon. Pero, sa 10 months, okay pa siya. Nagana lang, lumayo lang yung gap niya. So, ayan. Linisin lang natin. Good pa naman siya. Gagamit tayo ng steel brush para pang linis dito. Tatanggalin lang natin yung mga carbon na ayan, mga itim na yan. Hindi man ganun ka kadumi kaitim kasi FI naman yung on the beat, so nakatono ng maayos yung air and fuel mixture dahil nga computer box na siya. So yan, nakita nyo yan. At kanina ako nakita nyo kulay kalawang talaga siya. Ibig sabihin nun, mas maganda yung sunog, tsaka nasa tono talaga, ay nakagandahan sa FI. So ang gagawin natin, adjust na lang natin yung clearance nito para hindi masyado kasi medyo malayo. Boss Pops, ito na, adjust na natin yung clearance ng yung sa spark plug tip. Gamit tayo nito sa lagaring bakal kasi yung distance nito, ito yung pinakasukat na standard ng spark plug tip. So ito lang yan, yung distance na yan. Kunti lang din naman ang naging clearance nya. So ang gagawin natin, ito, point lang natin to, dahan-dahan lang. Kita niyo ba? So ayan, Pops. Medyo maluwag pa. Dahan-dahan lang. So ayan mga Pops. Ayan, sakto na yan. So yun lang Pops, kakabit na natin siya. So try na natin. So yun nga Pops, update lang. Gumamit na ako ng cutter para matanggal yung ibang ibang carbon. Ayan, makinis na tong part na to. Itong side na lang din. Ayan, gamitan lang natin ng cutter, pero dandan lang.
Madali lang naman siya matanggal. Yan. Para malinis talaga natin siya. So, gamit natin ng brush. So yun mga boss pubs, okay na. Kaya nalinis na natin siya. Hindi na kailangan basahin kasi baka hindi mo tuyo agad. So yun lang, bit na natin. Pagbalik, sanayan lang. Maingat kayo. Huwag masyadong persahin, baka ma-lost thread yung pinakasakit. Dahan-dahan lang. Makakapaan nyo rin naman siya. Pag medyo napihit nyo na siya, gamitan nyo na ulit ng spark plug socket. Papayta sa inyo. Yan, okay na. Nakapesto na yun, yung butas na yun. Para dito sa yan. Para maigpitan natin siya. Kita nyo ba? Yan. Standaan lang. Tapos hugutin ulit natin. Pesto ulit natin paakyat. Susuan ulit natin. Yan. Para maigpitan. Huwag nyo masyadong pepersahan. Pag ramdam mo yung skip na, pwede na yun. Akit ulit natin. Last. Ayan. Nararamdaman nyo naman yun pag na. Op. Yeah. Sakto na. So, try na natin. Balik na natin itong spark plug cap. Pag narinig nyo tumunog ng ganito, yun. Ibig sabihin, kumagat na yung yun. Kung narinig nyo man yan, okay na yan. Basta may kabit na lang. So, try na natin.
One click. Ito na yung Honda Beat ko. 2015 model, version 1. Unang-unang FI na lumabas. Alagang-alaga yan. Medyo madumi lang. Try natin kickstart. Okay na, okay. Oops. So yun nga mga boss pops, thank you sa panonood. Like, comment, and subscribe. Comment nyo lang sa baba kung may mga katanungan kayo. Try natin sagutin yan isa-isa. Yun lang, maraming salamat ulit. Hanggang sa muli. Thank you.